lesu. Ya sudah. Bismillah,
Cimurut, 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 cimurut. Tuna
Oke, perpangalan mga sa iwan-iwan na po ini. Semoga berkata-kata sesuai. Iya, sudah sila.
bang mag-alaala na bang mabuti madalawa kanganin si Kimi siya sabay mamo ang babang asubo na matingamang sa malayo siya ba na bamanang amo kusin sa babada mo nagkahol lagka babay ay ikaw na magbibiling sila magkumantanting na mapisang pagaw pagkain sa kudi mahalin na malungo sunting sila tako pabilis nung mahino ka matis na isang sukat at alis kanto at inamalatas ay pangibara business na maglituwa ko bitis sila tako mababa musika makama ikaw na napigil na sa akin na sa imo ako matubanga isang ko pa sa panawang wain isa tutang lapalapa kahol ka Siraro na tumalog lawang para mistan di magsalat para ng sa staro lawang niya para niya para lawang ganda ng babala ilaw lang ng suso sila si mga siraro sa bayan ilaw lang ng balo ng lawang sa para banjis mata sa ulo ng kabalo bituan alon na mga alas sa do ko ilaw ng mga Aku iwan ikaw Matut pangalay bagaw Pimatuk sayang bangon na mayari siya sanbay kau Ubat ka sa mapaw Piyalawi ikaw Ikaw na ikiyalawi Malakas babae Maygan sa ko mabatik Kurubang kadayin Iway kay mo makalawi Makalawi Wayo Mapapangalay Way Pasapay Kami na itukang sabay Ikaw ika mangalay Kumita turang ramay Tumatulin Limbay Yes, lang kanila sa nilay Pagkaibakan mga lahimik lang Iwag sa tangalay Imiglit na palulay Medaling Lulay Miya jalan naman ang alay Hangtungan Iba manisan Isik-isik-ikang Turong na karupang Nawapang mo ang turong bandang Nung mas manananan lang Ay may suksang buwang Ang kumagot para sa atan Surangan sa luman Sa kapaminatan Na mamamang sa babaunan Maglamitan Sanan na mapanaw Kau paunahan Malulay Iya lamay. Okay, next one. Subject. Ambok mic. Mana dia? Hey.